So ako po, imagine po, galing po kami ng Bicol. Kung sino natutulong, yung nakatulong dyan, ako, wala pa kaming tulong. So, umalis kami ng 11 o'clock po sa Daet. Tapos dumating kami ito, alas 6. Sabi nung kasama ko sa sasakyan, yung bilis daw. Sabi ko normal na yun kasi wala naman traffic eh. Ah, di ba? So yan, meron pa po ba na hindi nakakilala sa akin? Tasa ka ba yun? Tasa ka ba yun? Totoo po. Ibig sabihin, marami pa. Ibig sabihin, papakilala na po ako, ano po? So, good morning po, ano? So, kumbaga, thank you guys, ha? Po kasi lahat po tayo nakarating po dito. Ako, yes. Every day, every morning, always po ako nagpapasalamat kay Lord kasi po, pagkagising mo, dapat nagpipray ka, nagpapasalamat ka kasi gumising ka. Yes. Binigyan ka ng another life. Tama po ba? No? So, yan, mga salamat kay Lord talaga, gumagang ginamit po tayo. No? So, ayan po, sabi nga kapatid, may purpose ka, bakit nakaupo ka dyan? Tama po ba? No, marahil siguro may mga lakad ka, pero bakit nandito ka? Meaning, mayroong gustong ipakita si Lord sa'yo. Tama po, ito isa sa mga, grabe yung si Ma'am Marabo, isa sa mga nag-motivate sa akin. Pwede palakpakan natin si Ma'am Marabo, Ma'am Victoria. Ang pangalong nag-isan dito. Nung po, dati po rin ako mangmang po sa First by Tablas. Baga walang alam. So ngayon po, kaya po nang natututo kasi po, hindi po kami nasasawang umatid po ng training. Ito po kasi yung sekreto. Ito po yung mga paraan para magawa mo po yung ginagawa mo ngayon. Atin lang po kayo ng atin ng training. Nga po? Yan. So, ay, maliyan tayo na sa ayan na. So, pakilala ko, Robin Villanueva po. May pamilya po ba sa Pilipong Villanueva? Yes! Brother Eddie Villanueva? Yes! O, brother in Christ ko po yun. Palagpakan nyo naman. Kapo? So, ako po yung taga-provincia. May taga-provincia po ba rito? Yung tumatawid po ng dagat? Ibig sabihin, puro mainland po ng, ano, ng Pilipinas po. So, ako lang po yung nag-aeroplano, kaya nagpaparko. Ako lang po yun. Kapo, ito po. Baka isa sa mga pangarap pupuntahan yung lugar ko, isa akong makatulong sa iyo. Oh, di ba po? Ito po. So, pinagmamalaki ko po yung lugar ko po. Ayan, Puerto Princesa City, Palawan. Palakpakan mo naman! Sikat po ba yan? Yes! Sikat po ba yan? Yes! So, yan po. No? So, malaking tulong po sa akin yung probinsya ko po kasi ako po ay working student po ako. So, nung college po ako at trabaho ko po, yan, tuwing weekend po, nag-tour guide po ako. O, ayan. Tignan niyo po, so, kaya lang, pag-tour guide po, kailan marami kang baon dyan ng mga, kahit hindi naman magaling na English, basta maintindihan mo, di ba? Yung mga Hapon, ang ilang maintindihan, yung mga Vietnamese, mga Koreano. Maganda po dyan kasi malaki yung kita, tapos marami pa yung kita. Kasi po dyan, marami makuputi dyan. Di ba? So, yan po yung lugar ko. So, ngayon po, dati po, buong island municipalities ng Palawan, ang tinutol ko. Ngayon, kahit Luzon, Visayas, binilang ito ito. Bakit? Dahil po sa First Vita Plus, nakakaipot po tayo. So, ito ko nakapagtapos. 5 years po yung course ko, civil engineer. Kaya napunta po sa engineer. Alam mo na yon. Ah, di ba? Sa Palawan State University, kasi nga, working student po, apat po kami magkakapatid, ako po yung panganay. Pag panganay, ano nangyari? Di ba, nagigibuhin po yan? Yung tatlong kapatid, puro tapos po yun. No po? So, ako lang po yung hindi. No po? So, yan po, no? So, pumunta po dito po sa mainland po ng Pilipinas para mag-trabaho. Pinito kasi sa akin ang tito ko, kung nagsasawa ka na sa Palawan, pumunta ka dito kasi maganda dito. Kasi nung narinig ko yung Manila, maganda talaga. Kasi pag Manila daw, maganda raw dyan, maraming makikita. Siyempre ako, umiikot-ikot lang ako sa Palawan, tama ko ba? Gusto ko rin makikita ng ibang nitibo. Ako kasi nitibo po ako ng Palawan. No po? So yan o, 10 years na pagiging empleyado, sa tingin nyo may ipon wala? Wala. Meron? Meron. Sino po ba yung mga empleyado nito nasa kamay? Oh, hindi naman ako ang isang empleyado kasi dyan po talaga ako, no? So, ang naipong ko po dyan, in 10 years po, hindi ko po lahat nilagay, kundi lang, ayan po yung naipong ko. Mas ibang po ba? Di ba? Oh, ito po yung nasa Robinson lang po. Sabi mo,
mga ano na pasukan talaga. Lahat yan, lahat ng galing ko, sipag ko. Diyan lahat yung skills ko na, diyan lahat yan. Di ba? So, kaya lang walang chance ma-regular kasi nga hindi namang graduate. Ay, uso po yung mga Indo-Indo. O, di ba? So, baka kasama ka dyan, ay Indo. Yung buhay ko sa SM dati, nag-start ako sa bagger, napunta sa merchandiser, nagsawa sa supermarket, napunta kami sa department store. O, di ba? So, akala ko maganda na doon, mahirap din pala. Kasi mataas, may punta ko sa department store. Sino po ba nakapasok na department store? Taas ang kamay. Pag namimili, may sumusunod po ba? Yeah. Hindi ka makapili kasi sinusundan ka. Di ba? Kasi may kuta po dyan, nakakapresyo. O maputi ka alam yan. Maganda lalaki ka dyan. Kaya lang pagdating sa labas, nangungutang. Tapo, guwapo lang dyan, maputi. Hindi na arawan eh. Pero pagdating ng sahod, kulang. Ang buhay po dyan sa pagiging empleyado, sweldo, trabaho, bayad, utang. Yan po yung tubuhon. Ang malupit pag nasa SM ka, Robinson ka, ang uso dyan, sanglaan ang laman. Yes. Alam mo na yun. Laman ang ano? Laman ang ATM. Di ba? So kasi uso sanglaan dyan eh. Dapo, yan po. Hanggang nag-upgrade, na kasi marami na akong mga tropong mga ano, mga nagsusupply sa akin sa supermarket, no? Kinausap ko yung mga ahente, malaki po bang kita dyan? Malaki daw. Pwede ba mag-apply? Pwede naman. Nag-apply pa ako sa pagiging ahente. So, marami rin ako napasok na mga, ano, mga company, Majorsons, Gilbis Philippines, Mintos Philippines, ang dami, lalaki. Nagmalburo pa ako naman, lalaki na kumpanya. Kaya lang, yung sahod, hindi malaki. Tama po ba? Malaki lang yung pangalan. Ano po? Hanggang yan, grabe. Pero sa totoo lang, pag ikaw ay hindi ka sa mga ganon, malakas talaga ang kondisyon. Tira niyo po, oh, kitang-kita naman dyan. Ayan o. Oh. Oh, may sasakyan pa. Ah, pag, ayan po yung picture na yan. Naging kinakot specialist po ako dyan. So, naging traction specialist din po ako. Malaki pa ang tiyan yan kasi malakas po yan uminom. Yan. Mabisyo po yan pagkatapos na sahod. Kumisyo. Yung sahod namin, hindi na lang mabawasan. Kasi commission tsaka incentive pa lang, malaki na. So anong trabaho namin? Mahilig kami sa night-night. Alam mo na yon, di ba? Yung mga, may mga, misan, sumisiti, misan patay. Patay siti. Ayan doon. Nagkaroon po ako dyan ng party dealer. Nagkaroon po ako dyan ng wholesale. Nagkaroon po ako dyan ng, nagkaroon ako ng hipabig. Ibig sabihin, nasobrahan. Naabuso. Tama po ba? Yan, grabe po, no? So, after nun, nag-upgrade, nag-training po ako ng traditional business. Advertising company naman yan. Sabi ko, gusto ko naman maranasan maging boss. O, di ba po? Kinopya ko yung huli na trabaho ko. Sabi niya, pag kinopya mo ito, actually yung supervisor ko wala dito eh. Yung supervisor ko, isa sa mga leader ko po ito, no? Siya yung nagturo sa akin, siya yung kung paano maging pakapalang ko nga pagdating sa field, no po? So, kinupya ko yon, sabi niya siya, pag nakuha mo yung, ano, yung stage na manager, pili ka naman tayo ng sarili negosyo mo. No po, nag-impis po ako, nagtayo po ako ng negosyo po, kaya lang po, nalugi po ako. Yan po, yung pangalan ng nakano ko po ng company Nobel Trading Lorbit Villanueva po. Advertising company po yan. So nag-attend po ako na maraming tao dyan. So ganito eh, nagtitraining din kami. No? Araw-araw, minumotivit ko. No po? Kaya lang po, sobrang stress po ako dyan. Kasi bakit maraming pasaway? Ang hirap talaga mag-attend na mga pasaway. Tama po ba? Ang kalaban po namin dyan, ano, pautang kasi po yung product namin eh. No po? So pag nawala na yung tao, wala na rin po yung product mo. Consignment na po kasi yan. Nakilala ko first by the plan po February 3, 2014, part-time po. Kaya may siyempre may negosyo pa po ako, ginagawa ko, pinapart-time po lang po yung first by the plan. Sabi ko, isasabay-sabay po lang doon po sa product po na ini-indos namin sa labas. Kasi po kami po yung nag-house to house. Kaya ko po, in 1 year ko po, ang First Vita Plus po, ina-house to house ko po yun. Imagine sa ako nakilala ang First Vita Plus, hindi naman sa Palawan, mas lalong hindi dito saan? Sa Nueva Vizcaya. May taga Nueva Vizcaya ba dito? Wala. Wala. Sa region to. Imagine, wala akong kakilala dyan, may opisina lang po ako dyan. Kaya lang meron kami pinupromote na produkto, sinasabay ko po ang First Vita Plus. Kaya lang in-analyze ko, sabi ko, itong produkto na to, ang tagal-tagal ko na to, hindi pa ko yung mayaman.
Pero yung produkto na to, ng Cross Metaplus, pag ito sinilis mo pang upgrade, mabago yung buhay ko. Yes! At ginawa ko, pinay-first ko lang po. Dati yung produkto na Prada ko, hindi ko na pinapromote. Yung First Vita Plus, ni house to house ko po. Yes! Maraming ka po ka, partner. Nagsubahay ka rin doon, nag-house to Vita Plus. Hindi ako papayag isang tao, isang box ang kukunin. Bakit gusto ko kasi marami ng asap? Sa isang box ko, tatlo, apat na tao ko yung kukuha. Para marami ako, prospect. Tama ko ba? Ano ba kultura mayroon sa sulano ni Pabiskaya? Tatlo yan. Tatlo sila dyan. Ilocano, Ipugaw, Iguro. Ang hirap intindi, tama ko ba? Ako may pagkabisaya ako, may pagkailong mo ako. Lahat flexible din po ako pagdating sa dialect po. Ano po? Kaya pwede siya pagkaintindihan. Ano po? O yan o. So, nag-decide ako 2015. Ba't ba ko nag-decide mag full-time sa First Vita Plus? Una-una sa pamilya. Kasi nakita ko ang First Vita Plus yung pag-asa ko. Nakita ko ang First Vita Plus sagot po siya sa mga pangarap ko. Hindi ako papayag uwi ako ng Palawan na yung si Lorbin, yung Lorbin pa din po siya. Tama po ba? Kasi kami magkaklase po, ako yung roper eh. Ako po yung nagka-cutting class, ako po yung pasaway sa ano namin. Tama po ba? No? So, then, nag-decide din ako, unang pangalawa sa health. Bakit? Ang nanay ko high blood, tatay ko high blood. Meron po ba dito high blood ng lahi? Nasa kamay? Yung nag-maintenance? O high blood pag walang pera? O, kaya ako po ano, nakilala ko First Vita Plus, dito po, all-set po. Nakita niyo magkaba kanina malasok. Noong nakilala ko sa First Vita Plus, sobrang stress po ako doon sa company ko. Sobrang payan ko po dyan. O yan po, kanina niyo. Ang pasensya nyo na lang aside nyo. Kasi pag nakaharap, pang tophang ko yan. O yan po, yan ko na narasana. Dumudugo na yung puwet ko dyan. Ibig sabihin na ang alboraras na po ako. Nanilaw na yung mata ko. Nagharap ako na yung alam niyo ba yung malox? Yung sakol, sir, hindi na po iyan sa akin yung ram. Sabi ng doktor, nagkaroon ako ng pera naman sa bangko. Kaya lang, nung nagkasakit ako, kinuha lang yung doktor. Ang sakit! Nung nasweluhan ka na, apang nakahiga ka na, naka-aircon, laki ng bill dyan. Tama ko ba? Grabe, no? So, yan po, tingnan mo. Tapos, yung all-set ko, malala na. Halos mabutas na po yung bito ko. Kasi, napuso ko. Tama ko ba? Nagpe-pray ako, sabi ko, ano kaya ang tugok ko na maganda pagdating sa bito ka? Kasi, delikado lang yung siya, yun po? So, ayan, no? So isa sa akin ko, constipated ako, hirap makapupo. Akala ko yung, nung nag-share ko ako, akala ko yung mga babae na tinutugo, ba't ako tinutugo na din? Yung parang puwet ko nito yung tugo. No po, papunta na sa hemorrhoid. Grabe po siya. No? Kaya salamat sa Diyos. Palakpakan natin si Lord. Kaya pag tulog ko, pinag-usapan, pinalapan ko talaga ito. No? Yung milon po, yan po yung nakatulong sa kolon ko po. Tapos yung dating fatty liver, no po, ngayon liver lover na po, galahin po sa dalandan. Palakpakan mo naman. Sabi ba? Yan po, alam mo nung gumaling ako, in-house po, so talaga yan. Simula yung bawat street po doon sa Solano, may babis kaya, bawat street po, hindi ako papayag na hindi ko busin yan. Kaya makapal talaga yung mukha ko. Kasi bakit? Yun naman yung magpapabago ng buhay ko eh. At kaya. Ano? No, kaya wala imposible pag gagawin mo. Kaya yan ang po yung resulta, parang pakamanawal. Yes! Diba? Pininta sa akin isang bag po. Hindi pa ako dealer, pininta nga sa akin eh. Nilakla ko po yun, tayo sa setting. No po? Nung naintindihan, unang-unawaan ko, no? Sabi ko, paano kaya, saan kaya bibili ng produkto? Tinawagan ko yun ang invite sa akin. Ayun, sabi niya, maghanap ka dyan, baka may product center dyan. Hindi niya pinaliwanan kung paano kumita. Ang alam ko, magbebenta lang ako. Kasi doon po ako eh. Yun yung skills ko magbenta eh. Kung ano something meron sa kamay ko, kaya ko ibenta sa iyo. Grabe po yung atin yung dami, mga Amerikano po yung nagturo sa amin, kahit nga kulamot, pwede ko ibenta eh. Oo, totoo, may presyo pa, $830. Yung kulamot ko, lalagay ko sa box. Pag nabenta yan, 1,000 po may sukli yan. Kasama yung kulamot. Dahil joke na, attitude po kasi, tama mo ba? Kahit cold yan, ibenta sa'yo, pangit yung nagsasalita o kaya hindi naman pangit yung attitude, hindi po bibilhin.
Tama po ba? So, sa kami kasi, yung, sa company namin, attitude business po. Yung product is part of selling tools. Tama po ba? Yeah, so yan po, bumili, winito ko na lang po nung ano ko, nung pera ko sa bangko. Sabi ko, mag, ano ko, pinanood ko sa YouTube. Kasi ang layo, yung Babiskaya, wala naman ang titrain doon. Tama po ba? Sabi ko, tingnan po ha, sabi niya, tingnan po daw. Pinanood ko, nabalik po ako, pinanood ko yun si Manny Antonio. Nabalik po ako, tapos, after nung pagbili ko, pagdating ng Saturday, may nagpaniwala, gwardiya. Yung gwardiya, gwardiya lang ng bangko, rural bank lang. Pero yung gwardiya, nakamuntero, tapos naka 2 million, mas lalo ako nabaliw. Nabaliw na ako dun sa YouTube, mas lalo ako nabaliw. Sabi, gwardiya, hindi naman marunong pintay, mas magaling ako dyan, ha, diba? Kung ano yung kaya gusto ng, kumbaga, kung ano yung kaya ng gwardiya, mas kaya ko rin. Tama po ba? Kaya kaya sineryoso po. Pero po yung walong bag na yun, hindi ko lahat binita yan, pinadala ko yan sa magulang ko yung isang bag yan. Kasi nanay ko po, may goiter po yan. Tapos na may stroke po yan. Ano po? So yung nanay ko, nung muna kaya maniwala, sabi niya, dami na nga rin mga juice na mga iniinom. Alam mo na yung mga nainom club, mga gano'n, di ba, no? No? So, wala namang ano, wala namang nangyayari. At sa amin, ang dami sipons, bakit hindi nalulusaw? Yung gusto niya pa naman, yung mga alimasa, alimango, mga gano'n, yung pala yung kontra ng waiter niya, ang dapat daw sa kanya, yung mga, ano lang, sandwich lang, no? Kaya lang man ako, nag-stop din nanay ko, no po? So, ayan, no? So, yung nanay ko dati, ayan po siya, malusog yan. O, siyempre, pag malusog ka, ano nangyari yan? Walang ano sa pagkain yan eh. Tapos yung kanyang goiter, ang laki, tinatago niya yan. No po? Sabi ko na, maniwala ka lang. Kasi tumawag siya sa akin, humingi na 50 mil. Eh, yung 50 mil, wala na. Kasi binili ko na nga ng pag-in. Tama po ba? Kasi yun daw po yung offer ng doktor, opera. Ang ino-offer, pera. Ay, wala na 50 mil. No? So, isa sa mga nagpatutuo dyan, yung sa nanay ko, isa sa mga, yung asawa ni Sebo, grabe, mas narong nabaliw yun doon, kaya uminom lang ng birth by the block. No po? So, after 6 na box po na tuloy-tuloy, 8 hanggang 10 sa same everyday. Kahit anong flavor pinadala ko sa kanya. O, tinan niyo po yung winter niya na wala. Oo. Oh. Last year lang maestro po yan, na maestro. Last year po, no, sinukuha siya ng tatay ko. Kasi tatay ko may pride, tatay ko po yung kalaban ko dito. Hanggang ngayon, hindi pa rin naniniwala. Yung tatlong kapatid, yung isa naniniwala na, pero yung dalawa, hindi pa din. Tama po ba? Sabi ko, huwag nyo lang tayo magkasakit kayo para maniwala kayo. Yung isa lang kapatid ko, naniwala, kasi nga, yung nanay ko, marupit, kumbaga na natulungan sa kalusugan. 6 months po siya nag-under ko po doon sa hospital ng Palawan Private Hospital.